Saan ka maiba? Anak ni Papa. Ano ang pwedeng ipangako mo kung sakaling ibigay namin sa iyo yung bata? Bubayaan. Hindi mo na ba kabayaan? Nangangayayat, walang nagbabantay, at hindi nakakakain ng maayos. Ganito ang paglalarawan ng 44 anyos na si Gemma Revilla sa kanyang mga apo na nasa puder ng kanyang manugang na nakatira sa Barangay Pag-asa, Tinambak, Camarines Sur. Dahil dito, nito lamang Pebrero 16 ay nagpasya na si Lola Gemma na hingi ng tulong ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo para ma-rescue ang mga ito. Wala akong lakas na makapunta doon sa kanila kasi liblib po yun na lugar. Nabalitaan ko na po sa Facebook, isinend sa akin yung larawan ng picture ng dalawa kong apo na nag-iisa lang sila lagi doon kasi nagtatrabaho naman po si papa niya daw sa malayo. Kailan po kayo huling nakatanggap ng balita or impormasyon patungkol sa inyong apo? At nakakausap nyo pa ba yung mga apo nyo at yung manugang nyo? Nakausap ko po siya, sir, nung isang taon pa po. Sabi niya po, mag-aasawa na daw siya. Tapos, yun na nga, may asawa na siya. Tapos, yung asawa naman daw, ayaw man daw alagaan ang dalawang bata kasi daw po matitigas ang ulo. Ang gusto ko pong mangyari, siyempre ako lola ako, hindi ako makatulog sa kakaisip kung ano nang nangyayari sa mga apo ko, kung kumakain pa ba o ano nang hinihigaan nila, semento lang pala. Maliban kay Lola Gemma, ay sinikap din namin na makuha ang panig ng ina ng mga bata na si Gina Revilla na sa kasalukuyan ay may bago na rin kinakasama sa Minalabak, Camarines Sur. O bakit wala sa puder mo yung dalawa mong anak at nandoon sa Tinambak? Ayaw ko sa ibigay ng ama, sir. Bigay sa'yo ng ama pero gusto mo sanang kunin. Opo. Nalaman mo na ganun yung sitwasyon ng mga anak mo, ano yung ginawa mo? Ano po, naghanap po ako doon ng makukontak. Wala naman po akong makuha. Sinubukan din namin na tawagan ang numero ni Noel. Pero dahil na rin sa hina ng signal sa kanilang lugar, ay hindi namin siya makontak. Nakipag-ugnayan na rin kami sa tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development Office. Dito ay nakapanayam namin si Nilda Ivalia. So ano po ang pwede nating hakbang na maaring gawin? I-check ho ba natin yung kalagayan ng dalawang bata? Kaya yan po, sir. Kinontak ko po yung chairman ng Baruti at pinapapuntahan ko po doon sa Makurag para po i-confirm ano po, kung ano talagang nangyari. Ano po ang maaring aksyon kung mapatunayan pong naiiwan talaga itong mga bata na 9 years old at 7 years old sa bahay po na walang kasama, walang bantay po? So, Pwede po yun kuninahin kasi yung sa atin po, ma'am, yung protection ng bata. Pag wala talagang kasama doon, kahit 9 years old siya, pwede natin kunin yun at ibigay sa nanang. Magkikipag-coordinate tayo sa PNP, sa Bautide, para pag-usapan natin kung anong dapat gawin natin. Ika-22 ng Pebrero, ito na ang araw na pinakahihintay ni Nanay Gemma, ang makaharap ang kanyang dating manugang at makita ang kanyang mga apo. Pagdating namin sa lugar, ay agad namang inasikaso si Nanay Gemma at Gina ni Ma'am Nilda. Pagpasok ay naabutan na namin ang tahimik na naghihintay sa loob ng opisina ng MSWD, si Noel, kasama ang kanyang dalawang anak. Awa agad ang naramdaman ni Lola Gemma nang makita ang payat na pangangatawan ng kanyang mga apo. Gawa ng kasulatan, pareha sila magpirma. Yung isang araw po pagtawag niya sa amin, agad-agad po namin tinawagan si Kapitan para i-locate talaga yung mga bata kung nasaan talaga. Agad-agad po si Kapitan nag-respond sa aming tawag. Mabuti sa ngayon, kasama na ni Kapitan yung tatay sa kanyang dalawang bata. Sa kanyang mga bata. Siguro dito natin pag-usapan kung ano ang pinaka-the best for the best interest nila. Saan ka maiba? Anak ni Papa. Imama daw. Si Saro. Automatic yung 7 years old kay nanay. Pwede Yung po bata, natin tanungin yung bata kung kanino sasama. saan ka sasama na, Noy? Saan ka na? Papa. Papa daw. Papa daw.
kung maipapangako niya po na hindi niya na mapapabayaan yung bata. Ang masakla pa dito, ang kanilang panganay na anak ay hindi pala nag-aaral. Hindi naman, Hindi kayo po ito, tapos ito, blame. hindi po nag-aaral. Ikaw sir, ano po ba yung gusto mong mangyari? Nakasan mang Okay na sa kanya yung panganay kasi gusto. Pero itong bunso po, hindi ka papayag. So, ano pwedeng ipangako mo kung sakaling ibigay namin sa iyo yung bata? Ngunit kahit sa kabila ng kagustuhan ni Noel na makasama ang bunso nilang anak, ay tila ba hindi pumapabor sa kanya ang pagkakataon dahil maging ang mismong nanay niya ay ayaw mangakong magbantay sa mga bata. Sabi ni Noel Nora, itong bunso, iiwan. Tapos, pag-araw, ibibigay sa iyo muna. Ako ba nga mukha kay Rebangko? Yan, pag kinahuli ko na siya, kaya masubang lipa, sabi niya. Kasi bunso ka yan, maldita. Diyan kami mag-iiwan. Diba? At dahil nga sa takbo ng mga pangyayari, ay hindi na din napigilan ni Lola Gemma ang kanyang emosyon. Ako tinurin, poon kang nag-aaguman ka mo ni Gina, itinurin ka kang tunay na aki. Mabukong ka mo kung mag-asaruhay. Giniguhan ka, araw ka ang nangyari. So patunayan mo ang aki mo na lang na bantayan mo. Narit matrangkilo ang isip ko. Giniguhan ka, araw ka ang nangyari. Hindi mo na ba kabayaan? Hindi na lang kumagdaraw ang saro. May isang mabuting kapitbahay din si Noel na nangakong magbabantay sa bata habang ito'y nagtatrabaho bilang panadero sa Sitio Makurag. Oo, gusto mo niwalat sa pagwalat mo. Total sarong ma'am, dahil manahali ang tao, tamang kaya man naman sa mga aki na. May mga apok ma'am ako bigabantayan na tulo. Dara pula naman. Sabi ko, basta pagkahapon, kung ano niya, pag-ulit niya, pag-alam niya po kaya sa sarong simanan, 2 misis man lang. Dahil dito ay nakampante na din ang dalawang panig na mas magiging maayos na ang lahat para sa mga bata. Based naman sa law, and 8 years old below nasa nanay. Kaya lang, yung ano naman ng mga magulang, willing man silang ibigay sa tatay. Basta wag lang pabayaan. Kasi may rights naman yung tatay. May rights naman siya na mapangalagaan niya ang dalawang bata. Pero ang pinaka-the best pa dyan, dapat hindi lang isa, dapat yung dalawang bata, kapatid ni from time to time, doon sa tatay. Para hindi naman yung bata. Yung kalinga ng tatay sa mga bata, may bigay naman ng tatay. Kaya lang ang problema dito, dapat mag-usap-usap. Kasi si Gina mayroon naman asawa. Baka pagdating naman doon, magkagulo kasi may asawa na si Gina ng bago. Mag-usap-usap sa katrankilohan, peace. Magkagawa ng peace of mind ang lambang saro. Na walang mangyayaring gulo kung sakaling si Noel pumunta doon para magbisita sa mga bata. Safe naman si Noel na hindi, o walang gulong mangyayari. Bagamat ganito ang naging kasunduan, ay mariing nagpaalala ang MSWD kay Noel. Kaya kung ano pong nangyari, kung halimbawa, yan promise ni Noel na hindi niya pabaya, talagang kukunin namin yung bata, ibibigay namin kay nanay. Matapos magkasundo ang magkabilang panig, ay pumirma na sila sa isang kasunduan. Nagpapasalamat po ako. Uni po na po ako na po sa kong mapo-apo. Kanya lang ang sarok walat sa ama. Tama kahirap man. Meron mahugot na daan kung mayo na rin aki. Salamat pong marami sa ako. Bicol Tabang Ura mismo talaga. Sobra-sobra mong pagpapasalamat ko. Congressman Saldico. Ngunit di pa dito nagtapos ang pagbibigay tulong kila Nanay Gemma at Gina. Dahil sa isang sorpresa din ang aming inihandog para sa kanyang dalawang anak. Wow, tirinoan sa iyang. Naganin ito sa akin. Sa inas po. Pero sa din po. Ano?
Matapos mamili, ay naluluha na din si Nanay Gina sa loob ng sasakyan pag naiisip na mawawalay pa rin sa kanya ang bunso niyang anak na mas piniling sumama kay Noel. May kalungkutan pa rin po kasi hindi sumama sa akin yung isa kong anak. Anak, sana paglaki mo, wag mo akong kalimutan. Love na love ka ni Mama. May mensahe rin si Gina para sa dati nitong kinakasama na si Noel. Sana po wag niyang pabayaan ang anak niya. Yun na lang ang intindihin niya kaysa yung mag-ano siya sa mga barkada niya at saka mag-iinom. Imbis na yung time niya para na lang sa anak niya. Pagdadating niya galing trabaho, sana yung anak niya na lang yung intindihin mo na wag na yung ibang mga barkada. Nagpasalamat din si Nanay Gina sa kanyang ina na si Lola Gemma dahil sa pagpupursige para sa kanyang mga anak. Ma, maraming salamat po ma sa pagtulong sa akin, ma. Kahit ganito yung nangyari, nagpapasalamat pa rin po ako sa iyo kasi tinulungan niyo ako at hindi niyo pa rin ako pinapabayaan. Salamat. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Tabang Ora mismo kay Congressman Saldico sa pagtulong niyo po sa aking pamilya na makuha ko po ang mga bata.